Brain TV. Hi guys! Ngayon po, guguha po tayo ng slime. So, ito po yung lalagyan. Tapos, kukuha na po tayo ng slime. Hi guys! Ngayon po, guguha po tayo ng slime. So, ito po yung lalagyan. Tapos, kukuha na po tayo ng slime. Yung glue, tsaka Magic liquid. magic liquid and glue and magic glue na may glitters. Unang-una, ibubuhos muna natin itong pink glue. Wala, may bubbles! Yung next po, ilalagay po natin yung blue na may glitters na glue. Sibubuhos na po natin! Ilalagay po natin yung magic liquid. Pandito lang po. Dito na pa pong glue, kaya iubusin muna po natin ito. Lagyan muna po natin ng tubig. Ilalagyan po natin ng magic liquid yung slime. Blue. And imimix naman po natin. Wow! Guys, sinahalo natin to. So, gagawin na natin siyang slime. So, naging slime na siya, guys. Yeah! Wow! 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 Sticky slime! Ah! Nick! Ano ba to? Wow! Nakagawa na po tayo ng slime. So sticky! And nag-like po kayo sa channel ko po. Subscribe. Subscribe my channel. Thank you. Bye-bye. Bye! Thank you guys for watching. Mwah!